Complex. Complex. So, wala siya may namin natin. Seal. If the seal is broken. Broken siya. So, yan. Alam mo, parang, pero ito lang ito. So, yan. Bili sa akin nangyari. Burger na po. Kaya pala ako dinudod kanina. Siya yung ito. So, yung accessories na. So, yung charger. Yung ito ay Crash. Crash ka ng Android version. So, camera. Nagawa natin din. May yung siya sa hindi ko kaya magurang. Papers na unboxing. Yeah. Diba? Sure, nangyari. Nangyari siya pero hindi mo nag-binili si Mark. Hindi naman. Hindi naman.